Ayun mga ka-idol, good morning. Ayun mga ka-idol, ngayon pala mga ka-idol, dito pala ako sa damuhan ngayon. Ayan. Kumuha ako ng talbos ng gabi. Kaso inabutan ako ng ulan. Ayun, umuulan. Inabutan ako. Kaya ayun, sumiling muna ako dito sa may puno ng saging. Grabe. Kukuha sana ako ng mga ka-idol, pang-ulam. Gabi, talbos ng gabi. Ayan. Ito yung kukunin ko. Ayan. Natin, paksiwin. Paksiwin ko lang to kasi walang ulam sa bahay eh. Ayan mga ka-idol oh. Maliit din siya. Ito na yung nakuha natin. Kasi kunti lang yung gabi dito mga ka-idol eh. Ayun, di ba? Ito lang yung inuulam namin. Sa hindi pa nakatikim pala nito, wag na kayong tumikim. Dahil hindi magugustuhan yung lasa nito. Talagang yung hindi pa nakatikim ito, pag ito yung titikman nila, talagang hindi magugustuhan to dahil hindi naman sila sanay sa ganitong ulam eh. Pero sa amin, tulad sa amin, ito masarap na para sa amin to. Oo, ito masarap na to para sa amin. Masaya na kami kung may may ulam na kaming ganito. Dahil ito lang talaga yung kaya namin eh. Bumili, hindi kaya. Sanay na kami nito, ganitong pagkain. Lang to namin, pinapaksiw. Pinapaksiw minsan ginataan. Yun to yung ginagawa namin dito. Ayan mga ka-idol oh. Ayun, shoutout pala sa family ko dyan sa Dumaguete, Negros Oriental. Ayan, shoutout sa inyo dyan, yung mama ko, yung papa ko, mga kapatid ko, shoutout sa inyo. Yan, malalaki yung talbos dito mga ka-idol oh. Diba? Ulam na to. Oh. Malalaki yung dito mga ka-idol. Mga gabi. Yung talbos niya. Masarap to mga ka-idol. Lalo na kung may may sardinas. Lagyan to ng sardinas, masarap to eh. Kaso wala tayong pambiling sardinas, kaya ayun. Ito lang talaga yung papaksiwin natin. Ayan. Laki, marami-rami na rin konti mga ka-idol oh. Ayan. Ito na yung nakuha natin. Pero pag naluto to siya, kunti lang to. Oo, kunti lang to kasi to eh. Pag naluto mo to siya, pag nilaga, pag pinaksiw mo siya, parang kukunti. Oo, liliit siya. Ayan. Diba? Masarap din to mga ka-idol, gawing laing. Kasi nakikita ko sa Bicol eh. Nakapunta kasi ako ng Bicol dati. Nakita ko sa kanila ito, ginawang laing. Binilad tong ganito. Ewan ko kung paano yun ginawa nila. Kasi pag marunong ako, kung marunong pa akong gumawa nun, ganun yung gawin ko. Kaso hindi ko marunong eh. Binibilad nila yung yung dahon ng gabi. Ayun, mayroon pa na sa ilalim ay mga ka-idol. Mayroon sa ilalim. Tahan natin. Ayan oh, diba? Hirap talaga, maging mahirap. Ayan ang mga ka-idol oh. Basa kasi yung mga ka-idol, yung mga dahon kasi umuulan kanina. Umuulan siya, umaambon, kaya ayun, basang-basa yung mga dahon ng saging, dahon ng mga damo, basang-basa. Ayun. Basa na ako. Ayun oh. Basa na yung damit ko. Pero okay lang, ang importante yung mahalaga, di ba? Tama na siguro to mga ka-idol. Kasi naghihintay na yung mag-ina ko dun eh.
Kawawa naman yung mag-ina ko. Walang ulam. Ayun mga ka-idol, ito na yung kuha natin. Ito na yung kuha ko. Ayan, may bring house na tayo, di ba? May ulam na rin tayo. Ayun mga ka-idol, hanggang dito na yung video ko. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and i-hit the notification bell para laging ma-update sa walang kwentang video natin. Thank you so much. Bye-bye.